Yan, hello guys. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Mayang gabi, ma'am. Dari mo kahapon? Ikaw rin isa? Eric Hilot ni. Nya? Wala mo ka na. Sige. Isa may pamati, ma'am. Oh, Eric Hilot ni sir. Ang sigaw ka ni diktator sa Buka pila kadlong ubo. nakuha siguro yun. Wa na pa ba ya may alas 7 mo man ya alas 9. December. At ang December na sir. Ha, dahil sa Wala ka tigil ka po dito. Ubo lang, Oh, pero nya. kung sa'yo mong ubo, walay kuhan. Hilot ka? Walay klima. Hello, magpahilot ka? Nya. Okay naman yun. Hindi ka katulog sa Hindi lang ko katulog. Hello. kay. Oh, Magkatulog ko mo. magpahilot ka? Huwag nakatulog ko. Hala, naman na itay ko ay. Nya. Kaya Kaya ka nakabalo ko sa kuha. Ah, hello. Facebook. Gawa sa ubo, sa pilain. Ubo niya. Ano ba? Katol-taton lang, di katulog. Hello. Kaning kapitawan ano ko kaning Alas 9 pa may mahuman ani. pagsanan ko ba? Ha? Pas mo mangod ko sir. Pas mo sa... Alas 9 pa may mahuman. Ano ko sa IYR na ito yun. Ito na. Balik ka wala yung mahal. Kay napa Mas may masakit. luton. Ang Alas kabuhi ka. 9 pa, mga alas 8:30 ana. Bugat. Pas mo. Pero ito yung paminaw. Nakuha ba kay No. Iwan ang dito? Ha? Iniwan ko ba? Naniwang ka. Dili ka niwang sa una. Ikutin mo Iwan, yung... niwang pero dili ka ay. Mas grabe ron. Hello. Hello. Sige, sige. So, asa kayo yung balay ka ni ma'am? Yes, apply sir. Sa playa. So, ayan guys, shout out sa taga Playa Digos City. Mahuman Ayan. ya alas 8:30. Purok. Ha? Nakamiluton duha sir. Rock na yung apply. Purok 9. Ayan. Hello sa inyo ha. Nakamiluton duha. Shout out sa inyo ha. God bless sa inyo ha. Basta Nga, na kay... hindi siguro ka ugma. Karon tagilit ya ron. Live Hello. Oh, Ugma. basta na kay shout out sa inyo kuhan. Mga 9. Ha? Yung silingan din mo, daghang kay kusuki sa playa. wala na kung Dili na siya. Sige ako na lang, dili siya shout out. So hello sa inyo ha, taga playa, no? Hello. Chapter 9, Purok, Purok na yun. Purok 9, Digos City. So ayan guys, si Ma'am Dereno niya, daghang yun yung pamati. Nakamiluton na ng alas 7 sir. Nya mahuman alas 9:30. Alas Nasa si 9, pamati rin oh, niya, ana. ano siya, namayat na daw siya. No, so ato tabangan no kutob sa tumay mo inabanan sa atong pagkampo sa Ginoo niya. Of course, kinahanglan man gyud nga atong tabangan no kay siyempre naman sa pagkampo sa Ginoo. Di man pwede nga kita lang mapalaban gyud ta. No, Lagi nakita ko na sa Facebook. Alas 7 dili ka mo muare kay Yeah, napa of course sa mga viewers nako outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube. Ana, mga alas 8:30. Dito ko ba? Now, of course, mga viewers na ko outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel. Special mention Vietnam, Thailand, Singapore, Malaysia, India, Indonesia. Ayan, thank you for watching my YouTube channel. Of course, sa mga OFW, lahat ng OFW, God bless sa inyo ha. Maraming salamat sa inyong suporta sa kuha. Of course, siyempre, ang Pilipinas, maraming salamat po. No? Of course, isa ko na ko at taga Digos City, Davao del Sur, ang lahat ng mga suki na ko dali sa Digos. Daghang salamat sa inyo ha. Siyempre, ang Mindanao, maraming salamat. Karan nga nakalit sa inyo. Yeah, of course, nangutana sa ko sa comments sa location ako, akong address sa taga Digos City ko. Barangay San Juan, First Street, Rabina Compound, Digos City, Davao del Sur. Ayan, thank you so much po. Of course, shout out po sa lahat ng comments ako ha. Sa mga subscribers na ako, thank you so much. Thank you so much. So, kung ganahan mo makiprensa ko, ako ay Facebook. Eric Hilot ang Binisaya o ang Eric Hilot ang traditional. So ayan guys, thank you so much. So maghilot ako karon. Kung wala pa ka subscribe sa aking channel, please subscribe, like, and share po kung mahilig ka sa hilot. Manawag ko guys niya. Karon, kani nga video o napagini part 2 ni siya guys. So,
Ayan, so, please subscribe po. Ayan, support lang sa kuha, no? Ayan, maghilot ako kay shoutout sa Nagaplaya, Vigo City. Love you guys. Please subscribe. Ay. At lang. So, ayan guys, please subscribe po my channel. Love you guys. Kasi wala pa ka-subscribe. Kaya maghilot na ko, ha? Subscribe na. Please. My stick. Uy, kalami, ani. Ay. Ay, kato naman ka mga plus. Agwarda. Ayaw, lagi ka na pag-iwit mo anak. Yeah. Magbuhat ko cheese stick eh. Kaon na. Medyo ko yung laki. Uy, panghatag. Kung nang ligya, uy. Medyo ko. Di, panghatag. Budget ko mo. Budget ko. Huwag mo eh. Ah, budget hindi ka mo. Magbuhat ko madato. Madagan akong maning. Okay, bugati. Kaya na bugati. Ah. Ay, bakyo mo is. Pito ka bokte. Diba? Pito. Dito? Ano to? No, na may baligya. Hindi mong hot doon. Ano, magpunta ka? Ano, inom. Inom na. Inom. Grabe ka sa ginom. So, magay ka nakauna ka ke. Nga nagdala na ko daan sa isa ka bangko. Pero wag. So, man, inyo naman naghihurot. Puta na kasi pika. Ikaw niyo na. Inom ka sila niyo. Sarap guys. Ha? Sa kapilis. Ay, papalitong ka talaga. Daghang guys. Kaya dahil daw malanay. Ah. Pag di makaya tayo. Kuha si Mara Isang Jen. pila lang. O ka na. Ay. Lima ra jud. Sarap. Mahurot. Hindi lang. Hindi mahurot ay. Asa ni dala? Ala ayay yung ka. Oh, inom sila guys? May tiwas. Mag-inom sila guys? Inom ka Meron, guys. meron. Parang sila payat mo mo. Ilang. Lain na ito sa payatan. Bako ba nagkabalot ko ah? Mang, pag dili mo gawa sa cheese, kanin lang sa cheese, di ba? Ako mga lawas, Make sense mo. Nanguha, di ka. Ano yun? Ano yun? Dili, mauli ako kung sa dili. Ako pang taon. Ay, ka lang. Sabi niya, gold, ya tarok ko. So, mauli akong imong cheese, mga, dili mo na mabili sa ako yung kuba-kuba. Mga, kuba-kuba. Kuha lang kayong telepon na. Parang kabago pa na-discharge mo. Ngayon sa kay lubat na ka. Ano yun natakan ma'am? Din bukon. Di ang pangalan lang. Din. Jim? Oh. Jermel. Bakit ano ka? Din. Ako to ba na, sir? Ah, ate ko naman pangalan? Din. Jin. Oo. Mara na. Oo. Ano yung ba na lang yun? Nasa, buwas. Ano, yung ba na pero ka? Oh, grabe account. Siya may nakakuha na ni Sir. Ano ka kauban mo? Naadyo sa bawas. Gawa sa buhat? Gawa sa buhat? Gawa ano nga? Ano, pasubla. Mamukon ko dito. Ano, biyakan mo. Dito mo kaon? Gawa ka na. Sinahan ka mo kaon o may ganang kaon? Ay, nandito mo. Ginagawa na sa kaon. Ano, biyakan mo. Ha? Itambo ka ko sila. Ayaw mo ng tampo. Pagili mo ko sila sa ano yun. Ngayon na po. Papayat ako. Kaya ko po. Ano kaya? Ano man yun? Pero ganun yung bro po niya eh. Udah kabuk mo anak. Dapat na. Ba't mo nakabalok ko? Ano, sir? Ako nagalapas mo. Katulog ito, sir. Nagkakaroon ko ng pabili. Ano ba ganito? Ano? Ha? Ako na ganito tawagan mo ng sulot ni mo. Kasi yun.
Wala. Nakatulog ko. Oo, ginagawa. Wala kong gana ko. Iwangan na. Oo. Dami ko pala ito. Kuskuro. Ang buto kasi. 4. Patanaw naman sa YouTube. Oo. Subscribe mo sa YouTube mo. Oo. Wala, madunga kag isa. Kablo na ka sa YouTube. Isa man. Ako na tayo. YouTube na ko, Eric Hilot. Nakapita man ko. Kita, kita ka? Kasi yung imuhang gano'n na. Buwa pa sa bibo. Mga pa sa Bigo? Ba't ako nakita? Ay mo ka, butan nito, Miss Iloy-R. Miss Iloy-R. Sino yung namin Iloy-R? Yung unang ko, ano ko kumer. Ay, nagkuhan ka sa Iloy, ah. Oo, aninti ko. Nakaw ng trabaho, no? Kailangan ko kumer bago taon. Pas mo. Tapos, yung buna layon ko. Toto? Lami ungkat ni Mayo mo cheese man. Nya. Hindi mo na ako ng cheese? Pag-ilis na daw dito dapat. Hindi mo na ako ng cheese? Ambot ni mo, oy, gato buk. Alam mo ako ng cheese pa ako ba? Mga... Kailangan mo gawin ng plato, okay? Ako na daw, langan-langan na. Lugag ang bason. Kanya kung naman sa mga... Buwan na lang pa sa pantalon dito. Ano mo sa abroad mo ba? Abroad mo ba na? Oo, ako man. Oh, pinadas gawas ang banda. Sabi ako gawas abroad. At tayo eh. Nawas ito na balik ito sila. Kaya, Ang nasa gawas. pinaguan. Ano yung nasagawa sa group? Ano yung nasa abroad? Kita, tikin. Ayun. Na-enter po ng sulod ra ah. Baka, ka-demon, oy. Oo na na. Ang kapsin mo. Wala ko lang ni. Baka na daw na siya daw, paganda sila. Kaban ko. Paganda sila daw. Oh. Wala ko doon na? Nasa gawas. Asa sa gawas. Ay, kita ito rin gawas. Ikaw pang Ah, nagingag malo. Strawberry? Minaw ka rin, no? Ang strawberry. ano rin today? Nang niya dalaon. Ako big type. Piso. Ito naman dahil ko siya. Kana. Siya rin, mahal mo dala. Ngam ko na kong gingon. Pila ma? Ngam ko na kong gichat. Ang mag-ilis kong short. Ah. Bulsa. Wala
Nagpaabang ba ka direte? Ha? Nagpaabang ka? Oo. Balay? Oo. Ako ito kanto. Ay, tulo. Ako kukuha na kami. Nagbangon eh. Ano nga, labang ko? Init ka ano? Ha? Init. Okay kami? Pagdutay. Tama pa ito. May tablain. Mahal ba kayo ron? Please lang nila. Mo Pilay 1.5. niyo ha? Please. Ismail? Mo 1.5. Ay, sabi mo. Okay. Dito. Si Asulot. Wasala. Ay, hindi ka kasi. Ha? Kasi kuwan mo ha? Kanang Sida ko kayo? Pagdutay. May tayo. Tulog anak. oh, pipeline. Sino partner? Mahal apartment. Init eh. Ginagmay lang na mo. Ano mo rin, hindi na mo ang apartment ko. Naging hawa dito. Hmm? Hindi ko maibigay. Parang pagod mo mag-clear na po ang. Nasa ka, nagugmati na. What's more favorite? Dahil ko daw yung sexual kay bagong bibitatin sa tun. Tapos, salita ng tikir ba? Hmm. Hindi ka diabetic. Ano ba ito? Wala ka ng patuwa. Wala. Ano ba natin? Nikki! Agin sa nanak ko. Balay lain yung shirt. Balay lain yung shirt! Tikta please! Masudatan! Hindi naman mo iabon ko amang. Ilang percent yung pagpapagod mo? Lubot mo yan. Check naman di ay na lubat. Lubat. Lubot. Lubot. Ang cheese niya namang inlibo. Ay. Mabaltin.